Magandang araw sa inyo lahat. May dumating na package from Lazada. Buksan na natin. Ang laman ay nakabalot pa rin. Ang laman ay ayan. Buksan natin. Yan ang laman niya. Mga SMD type na transistor. SOT-23 package. 10 pieces each. 18 values. So, isang ganito. Tingnan natin. 10 pieces na 18 values. So, 18 na pirasong ganito. Tingnan natin. Bilangin natin. Siya ay 18 pieces. Tama. Na 10 pieces each. Napakaliliit naman. Ayun. Meron siyang plastic. Tapos parang film negative. Ang lalagyan niya. Aliit. Paano ito mabubuksan? Ganon? Oh. Eh, paano natin matetesting? Mga transistor. SOT-23 package 9815. Nasaan yung ano? 3904. Ito yung hinahanap ko, 3904. Eh, paano natin makukuha yan? Oh, hirap naman. Oh. Sukatin natin. 0.11 inches. 0.13 inches. O kaya sa millimeter 3.3 millimeter by 3.6. Oh, paano magkalas nito? Nanotechnology, ha? Eh, paano ba ito? Ngayon ako nagkaroon ng ganitong pyesa. Paano pagkalas niya? Tinatanggal? Oh! Ay, hala! Tingnan natin! Paano pagtanggal niya? Ginaganon? Ini-slide? Hindi eh. Subukan natin. Kumuha na isa. Ano ba ito? Ganyan? Ayun. Ah, may tape lang. Naka-tape. I-peel off mo. Then, peel off yung tape.
Paano ito? Yun. Naka-tape lang. Tape sa likod. Tapos tissue tape, cellophane. Uy! Nalaglag. Tuloy natin. Nalalaglag. Walang nalaglag. Saan yun? 290439. Nawala. To. Nawala na si 39. Ito na lang. Oh, nawala yung isa oh. Nalaglag. Maliit lang siya. Ayun oh, nalaglag. Hindi ko makita. Sayang. Hilahin natin. Yun. Ang liit masyado. Pag nalaglag, may hirapan ka maghanap. Yun oh. Oh. SOT-23. Kasing laki ng kulangot ito eh. Ay, ang liit oh. SOT-23. Malaki yung lalagyan niya. Nasa loob pala yun, yung ganun oh. Pag wala na, butas na siya. Ayun oh. Ang liit. Paano ko mahihinang ito? Kailangan to blow no? Hot air. Ang liit. Pag nalaglag, wala na. Paano natin i-testing ito? Subukan natin i-testing. Transistor ito ha. Apakaliit naman. Yan, nakano na siya. Testingin natin. Ang hirap pag nalaglag. Pag nalaglag, wala na. Di ko na makita. Ang liit eh. Gamitan natin ng Proskit the Snowman. Ang liit masyado. Microscope na kailangan natin dito. Napakaliit. Lagay natin sa continuity. Okay. Tingnan natin kung mate-check natin yung base collector emitter. Paano pag-testing to? Liit eh.
0.7. Ito ang base nya. Naputol pa yata yung isang pin, no? 0.7, 0.703, 0.705 tsaka 0.703. So ito ay base, emitter, collector. Yung collector, hiwalay ang paa. Yung base sa kanan. Aliit. Oh. Sukatin natin. .6 millimeter by 1.3 millimeter. 2.6 millimeter by 1.3 millimeter. Okay? So yan ang ating bagong package. At yan ang laman ng ating bagong package. Napakaliliit. Nanotechnology. Thank you.